Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga no sa pindi umano sa mundo ng social media. Tila sumabog na nga sa galit ang mga general dahil nga di umano sa mga kagagawaan ni Kuting ng Norte na ito. Dito nga natin makikita na talagang pinakita at sobrang dismayado na nga ng maraming general na ito dahil nga sa ginagawa ni Kuting ng Norte na ito na talagang matapos nga ang bombing sa sa Marawi ay tila hindi na nga ito tumulong, hindi na nga ito nagpakita at nagrason pa talaga na may sakit ito. Ngunit sa kasagsagan ng baming sa Marawi ay umaten pala si Kuting ng Norte na ito sa isang kasalat. Dito nga natin makikita mga kaibiga na talagang hindi niya na nga pinipikialaman ang taong bayan at wala na nga siya sa pangpake sa problema ng bansang Pilipinas na ito dahil sa kanyang ginagawa Pakikita lamang ito at makikita natin na tila kabastusan na nga ito sa taong bayan dahil kung pag-aaralan natin at makikita natin, dapat ang numero unong tumutulong sa nangyari sa Marawi ay sikuting ng norte na ito. Ngunit kabaliktaran nga ang nangyari at nagpalusot pa talaga ito na may sakit at nagsasakit-sakitan lang pala dahil may aatinan na isang kasal. Ito nga ang isiniwalat at ibinunyag sa mundo ng social media na kung titignan natin ay ayaw itong ipalabas sa mainstream media dahil mga bayaran nga ang mga ito kaya naman kinakampihan ang mga corrupt na officials. Wal well, mga kaibigan para nga sa karagdagang impormasyon panoorin nga natin ang buong video at kung bago ka lamang sa aking channel huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pag-suporta. Ito, uh, medyo nanlulumo ako ngayon. Uh, hindi ko maintindihan ang aking nararamdaman. Yung awa sa mamamayang Pilipino, awa sa mga men in uniform, at the same time, Uh, galit pagkasuklam dito sa administrasyon ni PBBM Kai okay, unahin ko muna bakit ako galit o nasusuklam sa administrasyong ito Dahil po sa expose ni Madam Marlika yung December 3 na binombang Marawi ang presidente makaya pa niyang mag-attend ng kasal na wala man lang siyang naipakitang malasakit sa mga biktima ng marawi bombing. Okay, sa mga hindi pa nakapanood sa video latest vlog ni Marley kapanoorin nyo, ang uh, link ng kanyang video ilagay ko sa description ba. Kailangan nyo mapanood. Nakakapang lumo. Magagalit ka kung ikaw, Pilipino, na may pagmamahal ka sa bansang Pilipinas The natural reaction is magalit, manlumo ah, Sandali, eh, medyo na high blood ako <laughs> Mag-relax mo na, ubusin ko na aking dark chocolate Anong klaseng leader ang meron tayo? Commander-in-chief siya Uh, inatake na ang Marawi. Panaw ni Tatay Digong, kahit nasa Rusya pa siya, official state visit nung Napalitaan niya na binomba o inatake ng mga multi ISIS ang Marawi. Kinansel ka agad ni Tatay Digong ang kanyang state visit. Umuwi ng Pilipinas at nagpunta sa Marawi. yan ang tunay na leader na may malasakit. Even at the advice ng mga DND, EAP officials na huwag magpunta, nagpunta pa rin. Kahit doon sa front line, delikado. Pwede siyang matamaan ng mga bala ng mga snipers. Kailang pumupunta? Kaya yun ang hindi ko makalimutan na leadership style ni Tatay Digong na kasagsagan ng krisis, nandun siya, yung presence ng leader. Yung kanyang inspiring leadership, nakakahawa. Kaya napakabilis na natapos yung Marawi Seeds because of that leadership ng Pangulong Duterte ang mga sundalo. Halos ayaw umalis sa labanan. Eh. I have talked to yung mga sugatan para marawi dalhin dito sa Kagendi Oro. Nandyan yung Army Hospital, malapit sa bahay ko. Kakausap ko yung mga sundalo na sugatan. Sir, balik pa ako sa Marawi. Bakit? Pwede ka naman hindi pumalik. Hindi, sir. Dapat makatulong ako sa laban hindi pwede na ano, daplis lang itong sugat ko. Sabi niya, balik ako doon, balik. Grabe. Why? Why? Because of leadership, ang commander-in-chief, halos hindi siya makabset ng ilang weeks lang, nandun na naman siya. Nagpapakita siya sa tropa ang dami niyang ibinigay ng mga suporta sa tropa kaya napakadaling natapos ang Marawi Siege 5 months lang yung problema sa Iraq Syria five years bago nila na neutralize ang multi ISIS doon although may naiwan pa mga remnants so sa, because of leadership yung empathy ng pangulong Duterte sa mga men in uniform nandoon Maalala ko pa, kahit kaf lang. Kafgo, go, inambos ng inpay habang nagpipistok. Tandang-tanda ko yun eh. Patay, ang kaf Mamaya, nandun na si Pangulong Duterte. Lamay ng kaf go, nandun nakikisimpatya. Ganon. Kaya mahal na mahal ng mga men in uniform, mahal na mahal ng mga tao Bayan si Tate Diyo because may puso't malasakit. Okay, punta tayo dito sa ating presidente ngayon. Kung kayo ang presidente, may nangyari na sa Marawi, anong natural na gagawin mo? Ako kung ako, kung hindi man ako magpunta, mag-broadcast ako ng mensahe Nandiyan ang PTB4, nandiyan ang RTB Malacan, nandiyan lahat ang resources. Andaling maggawa ng short message. Okay, people of the Philippines, mga minamahal kong kababayan sa Marawi, I strongly condemn, yun magsalita na siya, kahit short message lang. Huwag tayong patatakot, huwag tayong mapasisintak. Babangon tayo, ay assure you, mga victims, tutulungan ko kayo. All agencies of government, tulungan nyo yan. Oh. Dahil walang salit ang Pangulo, walang lahat. Alam mo, sabi ng Governor ng Lanao Bilsur, kulang ang mga doctors nila yung araw na yun, ha? Kulang. Dahil Sunday, nakabakasyon, kulang. Ang ibang doktor, nagse-seminar kung saan-saan sila, tinatawag pa. Eh kung ang Pangulo, nalaman niya kaagad yun, ang daling mag-direct. Ang lalapit ang mga Army Station Hospital sa Marawi. Dito sa de Oro, isang oras lang ng helikopter, nandun ang mga doktor. Sa Sambuanga Dilsor, sa 1st Infantry Division, malapit din i-one hour, nandun ang mga doktor. Kung ang commander-in-chief alam niya ang nangyayari sa ground na kulang ang mga doktors, ma-actionan kaagad. Not necessarily na magpunta ang pangulo sa Marawi mismo. Even sa Malacanang lang, kung may malasakit pang pangulong ito, he can direct. He can support. pa tanong ginawa niya? Wala ang gumawa lang ng aksyon yung PCO nag-post ng mensahe na ay condemn mali-mali pa. Mali ba? Bakit? Yung pala naghahanda na aatin ng kasal. Grabe, yung ipinakita ng uh, video ni Marlika, ang galing ni Marlika mag-research. May pa fireworks pa sa gabi. Grabe, bungka kasi yung kinasal, anak ng sekretary, cabinet secretary, Alcosan. Nagpa-fireworks pa sila dito. Habang nagkakagulo sa marawi. Paputok sila ng mga with uh, a well, fireworks. Ganon din, paputok. Eh, nakakamatay na paputok nangyari sa marawi. Sila paputok sa kasiyahan. Ano ang asahan natin sa leader na ganyan? Kaya, grabe, nakakapanlumo. Hanggang kailan na ganitong, hanggang kailan tayo magtitiis mga kababayan. Walang awa ang Pangulo. Tapos, sinungaling pa. Bakit sinungaling? Dahil sinabi may COVID. Ako, hindi ako maniniwala nagka-COVID siya. I agree yung comment kahinala ni Marley na padami ang inom o napadami padami ang he, I don't know kung anong inano niya doon masakit ang ulo pa kailangan niya magpahinga ayun kaya ang kay, hindi pa rin siya nagpapakita wala pa rin siyang pakialam sa gobyerno tama si Tatay Digong very weak leader ang BBM na ito tama si Tatay Digong yung sabi niyang bangag adik yun na yun Tatay Digong nagsabi no, no? maraming nagalit ako nagalit ako kay Tatay Digong nung pinapasaringan niya si BBM na weak leader na adik bangag galit eh ngayon eh wala na nagkamali tayo tama si Tatay Digong So, sa mga biktima sa Marawi victims. Ah, uh, yeah, biktima Marawi bombing. Nakakalungkot po ang ating amahan sa bansa. Inuna pa ang mag-atin ng kasal kay yung O ngayon, ano na ang ano? Wala nang balita anong assistance na na-provide sa mga Meron bang government assistance? Hindi natin alam dahil hindi nagsas hindi katulad nung nangyari sa Gaza ang bilis nitong Speaker of the House. Dahil coverage ng media. Bigay kagad ka ng half million bawat biktima sa namatay. O ano ngayon yung patay na magkaibang report may sabing apat lang eh ang listahan 11 ang patay. Anong assistance na naibigay? Bakit tahimik ang Speaker of the House na dati ginawa niya na yan, tulong ng tulong, ngayon hindi. Eh Ay baka ayaw nilang ma-highlight yung kawalan ng aksyon ng Pangulo, kaya tahimik din si Romualdez. So, yan po ang premyo natin sa ating pagkabudol. Presidente na walang awa, walang leadership, napakahina It's not conclusive Baka matulad ako sa SMNI na si Ka-Eric nakatanggap ng report Sinabi sa programa, nagtatanong lang kami, Speaker of the House, totoo ba ito? So akin naman, nagtatanong lang Basahin ko muna yung report, then mamaya uh, i-analyze natin kung ano ba ang katotohanan. okay? Videos ng kasal na kung saan nag-attend si PBBM. Sabi ng text message na he is not sick. Okay, ito yung kasal. By the way, ang ikinasal, uh, anak ni Secretary of Human Settlement, Orban's uh, Jerry Acusar. Yung nagpapatay ng mga bahay. So, December 3 morning ang Marawi bombing. After no naman ang kasal ni Jelly Acusar at Rafa Aboitis. Yan. Nagpunta daw. Daw. Oh. Uh, report eh. Nagpunta ang Pangulo. Ang location ng kasal, kompleto eh. Uh, Las Casas de Acusar in Bagac Bataan Church uh, Santorio de San Jose Wedding Reception at La Bella Ciodora Italian Restaurant okay? Uh, PBBM is at a wedding during the Marawi bombing He is not sick Yun ang natanggap kong text So, tanong Totoo ba ito o hindi? Ipakita ko muna yung pictures ano. I ito po yung picture ng anak ni secretary ako sa. Yan. Again, I believe galing ito sa mga puting ahas ni Marlika. Pinadalhan din ako kasi kasama ako kampon ako sa <laughs> kulto ni Madam Marlika. Yan. May mga videos kailangan uh, ano Medyo Walang sound Yan ang video ng kasal Hindi masyadong klaro So Tanong po sa Malacanang Nasaan ba talaga ang Pangulo Noong December 3 na yun uh, We need the President na magsalita kasi. Pero yun mo, after six years na tahimik ng marawi, bigla na namang binomba. Tapos, ang tanging pinalabas lang ang parang aksyon lang ng Pangulo, isang uh, post sa social media account niya na He, I strongly condemn this terrorist bombing by a foreign terrorist. Mali, mali. Anong foreign terrorist? Hindi mga local multi ISIS sa uh, ano lang yun ang nagpasab yun ang inamin na nga ng local ISIS na sila ang gumawa tapos sabihin pa ng pangulo ng foreign o yun tapos ano pa yung isa doon na additional troops are now on the way to Marawi yun ang post ng pangulo eh sabi ng chief of staff no need to deploy additional forces dahil maraming tropa sa Marawi even before that bombing oh yun lang ang aksyon ng Pangulo mali mali pa ayun lumalabas sa tingin ko gawa gawa lang yun ng PCO o oh, may inutusan niya ah, kasi mag atin ako ng kasal oh. Ah, assumption ko lang yun So, ano ba talaga hindi ba kayang magpadala ng message kung nagawa ni BP Sara na nagbigay ng mga 2 minutes lang. Ang ganda yung mensahe ni BP Sara. Magkaisa tayo mga kababayan. Let's remain calm. Magmatyag. Tignan natin dahil nandyan talaga yung kalaban. Uh, terorista. Nasubukan ko rin yan. Nung mayor pa ako sa Davao City. Binomba kami sa aming plaza. Ba't lumaban kami? So, mag-unite tayo, huwag nating uh, payagan na takutin tayo ng mga terorista na yan. So, nakaka-inspire, nakaka-motivate yung ganong minsahi ng isang leader during crisis. So, uh, VC Pangulo, nagbigay ng mensahe. ang Pangulo nasaan? Sabi nila, nagkasakit. Uh, December 5 na ng alas 12 ng gabi i-release yung press release na he is infected with COVID. Anong tingin niyo sa mga Pilipino? Bobo? Hindi po kami bobo. Uh, mga taga PCO o Palasyo. Huwag niyong lokohin ang mga Pilipino. Social media eh. Ang daming puting aha sa tabi-tabi ninyo. O ngayon, di kung totoo ito, eh, hindi kayo. So, sagutin nyo ito ngayon. I believe ito rin yung topic ni Madam Marlica sa kanyang live stream ngayon. Kung nasaan talaga si Kuti, uh, A, <laughs> PBBM during na Palusot na lang yung COVID dahil ang COVID wala na. Trangkaso si na lang ang COVID. Kung fever, okay, magka-fever ka lang. Kahit tama may fever ka, di ba pwede ka rin magsalita? Huling-huli ang press release ng PCO dahil the president is fit to do his job. Ituloy ang trabaho by teleconference. oh bakit teleconference? Bakit hindi video conference? ah baka ano bang nangyari sa kasal? Sobra ng pagkain? Anong klaseng pagkain? Anong klaseng, ano, alam nyo na, baka nabusog na ng kung ano-anong niluklok during di kasal, uh, hindi niya kayang humarap sa tao. So, what's happening sa ating bansa? Again, salamat kay Madam Marlika at sa kanyang mga puting ahas, uh, mga kababayan. Nasimulan naman lang natin itong laban na ito pagpatuloy natin kasi kawawa ang mamamayang Pilipino pagpabayaan natin na tuloy-tuloy ang gawain nilang ganito na panloloko sa taong bayan. PCO? Paano-ano -ano pa dyan na labanan ang fake news? May launching pa sila gumastos pa ng millions of pesos sa kanilang uh, mowa o ano yung pakulo para lang kuno maproteksyonan ang mga youth sa fake news dahil ang um, tinatarget nila na nagpapakalat ng fake news si Maharlika si Sasasot at kami ng mga vloggers na sumusunod sa kanila oh ano ngayon sino ang nagpapakalat ng fake news sana sagutin niyo ito itong report na ito na nasa kasal ang Pangulo yung December 3 na nagkakagulo sa Marawi. Isa pa, na-issue yan, is yung bilang ng namatay. Ginigit nila, apat lang ang namatay. Eh, ang mga faculty, yung nandun mismo sa venue, may listahan sila 11 pangalan, pati address nasa listahan ng mga faculty ng ano at yun na napadalan ako ng listahan so uh, anong purpose nila, bakit ayaw sabihin ng totoo, ilan ba talaga ang namatay para ayaw nilang maipalabas na grabe ang nangyari dahil apat lang dinidecrease ang bilang ng patay. So, ano ba yan? Sino ang purveyor ng fake news? So, again, tuloy ang laban, tuloy ang pagbubulgar. Mabuhay kayo, Madam Marlika at ang iyong mga puting ahas. Dito nga natin makikita mga kaibigan kung gaano nga ba talaga kadakilang sinungaling si Kuting ng Norte na ito na sa kritikal na kalagayan ng bansa natin ay wala itong pake. Paano pa kaya? Kung may mas malalang mangyayari, magtatago na lang ba ito at mag pupunta sa ibang bansa at talagang wala nga itong bayag para labanan at solusyonan ang problema ng bansang Pilipinas. Marami na ngang dismayado dahil nga sa kanyang ginagawa. Ngunit sana ay mamulat na ang mata ng lahat sa katotohanan. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, ano ang inyong mga opinyon? Just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.